The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin mga ka-aksyon ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, lumapit sa atin si Melvin Asis upang idulog ang problema nila sa ospital dahil umabot kasi ang kanilang bayarin ng halos 1 milyon matapos maoperahan at tanggalin ang bukol sa lieg ang kanyang misis na si Marilyn Asis dahil sa sakit nito na thyroid. Makakausap natin ngayon si Tatay Melvin Asis. Magandang hapon po, Tatay. Magandang hapon. Apo, makilapit lang Magandang po, hapon Tay. din po. Apo, Tay, kumusta po kayo ngayon? Okay naman po. Nakalabas na rin po kami sa hospital. Halos 2 buwan at 1 linggo po kami dyan. Apo, si Mrs. po, kumusta naman po ngayon, Tay? Nagre-recover na po. Ayun. So, at least po, nakalabas na po Apo. kayo at ngayon po, nagre-recover na po si Mrs. Apo. So, bakit po tayo umabot ng halos 1 milyon? Ito pong babayaran po niyo sa ospital. Kasi po ay nagdalawang balik po kami sa ICU. Tapos balik na naman kami ulit sa ward. Kung sa ano baga po, talaga po yung inano siya, yung chinik up po lahat talaga nung posibilidad na ano ka di? Baka bumalik po or... Hindi po, ang kinakatakot nga ng asawa ko po ay yung maoperahan po siya tapos yung mabutasan siya dito ng ano, yung cricistomine daw ba yun po? Yun po, natatakot siya kaya nagtagal po kami doon talaga. Hindi po siya agad-agad Nakadesisyon Opo. na i-undergo po siya ng operasyon. So, yun po yung rason kung bakit po natagalan po kayo sa natagalan po ospital. kami. Dahil naghintay po kayo ng desisyon ni Mrs. Kung siya ba Opo. i-ready na Opo. sa operasyon or hindi pa. Okay. So, ano po yung naging sintomas, Tatay, ni Mrs.? Bakit po matagal na po ba niya itong iniindang sakit? Hindi po, ang naramdaman po niya yun nung November daw po eh. Tapos sa kawalan din ng budget, hindi po namin na-check up agad. So, ibig sabihin, matagal niya po munang ininda yung sakit Apo. bago po nakapatingin sa doktor. Dahil po sa walang pera, Budget. wala po kayong kakayahan. Okay Meron po. po kasi kaming anak, 3. Nag-aaral po. Okay. Apo. Kayo po tayo, ano po yung trabaho po ninyo? Isa lang po akong vendor sa palengke. Huwag niyo pong ilalang tayo, no? Marangal pong trabaho yan at hanap buhay. Isa po kayong vendor sa palengke. Opo. So, bago po na-operahan si Mrs., ano po yung trabaho po niya? Sa bahay lang po. Nag-turitin din ng maliit na sari-sari store, ganyan po. Ay, okay po. Opo. Magandang hapon, Tatay Melvin. Opo.
habang nasa ospital po itong yung misis po ninyo, sino po yung nakakatulong po ninyo sa pagbabantay po sa kanya? Ay, yung isa ko pong bayaw. Yung bayaw po ninyo. Opo. Yung tatlong... Pero Opo. halos ako na po ang nagbantay talaga dahil yung mga ibang pamilya namin, mga busy rin, yung mga trabaho. Kaya ako na talaga ang nagbantay Nagbabantay. halos. Opo. Paano nyo po napagsasabay itong pagtatrabaho nyo po at yung pagtitinda at pagbabantay po dito kay Natigil nga misis? po nung mapasok kami sa ospital. Natigil po Opo. kayo. So paano po kayo kumukuha? Saan po kayo kumukuha ng panggastos po ninyo sa Ah, araw-araw? Kapatid ko, sa kapatid din niya, na tumutulong din po sa amin. Ganun lang po. So umabot na po ba kayo tatay sa pangungutang para may pangsuporta po sa pang-araw-araw po ninyo? Minsan po, nakahiram na po. Opo, ganun. Buti naman at may nagpapahiram po sa inyo. Opo. Opo, yung anak po ninyo ay nag-aaral lahat. Yung dalawa po, Anong Si- grade na po ito? si Mayra at saka si Sean. Ano po, grade 9 po yung panganay ko. Tapos grade 7 yung pangalawa. Yan. So, Yung pangatlo po, mm-mm. 3 taon ba lang. So 3 taon pa lang. So abang kayo po ay nagbabantay dun sa ospital at nagtatrabaho, sino po yung naiwan dun sa bahay para mag-alaga po dito sa Doon po, mga po ninyo? doon po sa biyanan ko po. Yung biyanan po Opo. ninyo ang nag-aalaga sa kanya? Mhm. Opo. Sa ganyang sitwasyon po tayo, gaano po kahirap? Talaga pong napakahirap kasi lalo na sa ospital po. At saka nakikita mo po yung asawa mo na nahihirapan po. Parang yung dibdib mo po parang hindi mo pa maintindihan kung ano ay. Gusto mo lang agawin yung nararamdaman niya para guminhawa yung Kumbaga yung Yung sakit asawa. na nararamdaman po ng asawa po Opo. ninyo ay mas triple pa yung nararamdaman po. Opo. Opo. Habang siya ay nahihirapan sa kanyang kondisyon, sir, ano po yung sinasabi nyo palagi sa kanya? Wala po akong masabi eh. Basta pag inatake po siya ng ubo, doon na po ako na ano sa kanya. Kung saan baga po eh. Naawa na po akong masyado sa kanya. Opo. Nung mga araw po na nasa ganong kondisyon po yung asawa po ninyo, may takot po ba na pumapasok po sa inyo? Andun nga po yung takot na kung sa ano baga po, one time na nakita mo yung limbawa asawa mo ganon sa sitwasyon, ang ano po ay sobrang takot ko. Opo. Siyempre at mga bata pa itong mga anak po ninyo. Opo. Opo. At ngayon po ay lumapit po kayo sa aming program. Ano po yung pinakakailangan nyo po? Tay? Bali po sa hospital bill po talaga. Yun na lang po yung naiwan po ninyo. Opo. Sige po. Opo. So, Tatay Melvin, ramdam po namin yung bigat po nararamdaman din po ninyo dahil at sa problema po niyong naiwan, ito nga po yung hospital bill ng asawa niyo. Ano? Dahil po dyan tayo, kasama po natin ngayon si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, magandang hapon. Apo. Mga Nomer and kay tatay, magandang hapon po. Apo. Miss LB, napakinggan po natin si Tatay Melvin, naibahagi po niya yung kanyang alalahanin. Ano po ba yung masasabi po niyo patungkol po sa problema ni Tatay Melvin? Ano po yung maitutulong ng Ako Bicol Party List? Ang Ako Bicol Party List naman po ay laging nandyan, di ba? Kaya nga po tayo nasa BRSMC para pakinggan yung mga hinaing ng mga pasyente na walang pambayad sa ospital. And si Kong Saldi po, si Kong Pido Garbin, si Speaker Martin Romualdez, nandyan po katuwang natin, ang mga social worker ng hospital, katuwang po natin lagi para tulungan sila sa kanilang mga pangangailangan sa bayarin sa hospital. And yung Ako Bicol Party List po, si Kong Saldi, si Kong Pido, si Speaker, nag-ano na po kami ng tulong. Tulong-tulong po kami para ma-zero balance yung babayaran nila. Ibig sabihin, ito pong 1 milyon, mahigit ba 1 milyon? Kulang-kulang Kulang-kulang, Kulang-kulang. 1 milyon. Miss LB, ito ba yung sasagutin na natin ng Ako Yes po, Bicol? sasagutin po yan natin ng Ako Bicol ng party list ni Speaker and then po ng social worker ng hospital. Tulong-tulong po kami para wala po kayong babayaran, sir. Ano po? Maraming salamat po, ma'am. Opo. Ano po,
Hulog po kayo ng Diyos po. Una po, sir, lagi po tayo magpapasalamat sa Diyos. Kami po mga instrumento lang, kumbaga tagasulat lang po sa papel. Si Kong Saldi po, si Speaker, and si Kong Pido, yan sila po ang talagang gumagawa ng paraan. Kami po tagasulat lang. Opo. Salamat po. Opo, ano po yung proseso, ma'am? Nandito na po yung guarantee letter ni Sir. Bibigay natin sa kanya ngayon. Ora mismo ngayon, Miss Yes po, LB. bibigay po natin yung guarantee letter. Dadalhin nila sa social worker. Papareceive po natin kay tatay. Ayun, pinirmahan na. And then po, ibibigay natin sa social worker tatay. Sasamahan Ayun. namin kayo para po wala kayong problema. Pa-receive lang po Ayan. tatay ng guarantee letter. Maraming Tingnan salamat natin, po, ma'am. partner. Opo, eto. Oh. Nasa magkano, partner? Ayan. Yung 500,000 po, Five- charge yun sa fund ng Ako Bicol Aha. Party List. Yung kalahat, since yung bill po nila is almost 1 million, yung kalahati po niyan isasagutin ng DOH, ng social worker. Since si Kong Saldi naman po, nakipag-usap na tayo sa ospital, na yung kalahati po, pag ganito kalaki ang halaga, sagot ng Ako Bicol lagi, and then yung kalahati po sa hospital. Ayun. So, ang pinaka-importante, tatay, wala na po kayong aalalahanin papatungkol sa hospital bill ng inyo pong misis. Ayan, Abutin niyo po tanggapin ito, niyo po tatay. ito, Receive tatay. lang po tatay, papirma po ako para po mayroon tayong... Ako na lang po, tatay. Ayan. Ayan. So, dito mismo, Sa ating program mismo, partner, nasaksihan natin na ang ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List. opo, yan po, tatay, tanggapin niyo po yan, na guarantee letter. Pangalan, pirma lang po sa gilid. Yan. Yes po. Dito na po. Ayan. Habang nagpipirma si tatay, ramdam niya, partner, na gumaan ang kanyang pakiramdam. Tama po ako, tay. Ayun. Nagkaroon ng kasagutan itong alalahanin ni tatay. Ito po yung copy ni tatay. Ito. Eto, Ayan. tatay, sa iyo po ito, tatay, bilang patunay po na kayo po ay nagpirma dito po at kayo po ay uuwi po ngayon ng masaya. Maraming pong salamat. Opo, malinawan natin, Ma'am LB, ano po yung maging process, yung kalahati po from Sasamahan DOH? ko po siya sa Ayun. ospital. Ayun. Ako pong bahala. Kakausapin ko yung social worker and then isisiro balas natin sa ngayon mismo. Ngayon mismo Ngayon po, mismo. tatay. Ready ka na, tay? Na makita at malaman nyo po talaga na zero billing na po kayo, wala na po kayong aalalahanin patungkol po sa hospital bill ni Mrs. Opo, matutuwa po yung asawa ko talaga. Dito po yung mikropono, tay. Para marinig po ni Opo, Mrs. niya na matutuwa po matutuwa talaga, talaga siya. Hello. Matutuwa po talaga yun. Kalimutan ni tatay yung microphone dahil sa katuwaan. Ano tatay? Ganyan po yung Ako Bicol, ganyan po si Kong Saldi and si Kong Pido, si Speaker, tumulong sa mga nangangailangan. Ora mismo, tutugon tayo sa mga pangangailangan ninyo. Ano po? Maraming salamat po. Yan. Yung luha ni tatay, napalitan ngayon ng ngiti. Ngiti. Yan, habang kung sakaling nakikinig or nanonood po yung asawa po ninyo, ano po yung gusto nyong iparating na mensahe sa kanya? Ano po yung tawag nyo sa kanya, sir? Ne po. Ne? Ne. Okay. Ne. Okay na. Ayos na po yung ayos na yung problema natin. Sinagot na ng Ako Bicol. Maraming pong salamat sa Ako Bicol. Ayun. Ayun. Mabuhay po kayo lahat. Apo. Ayan. So, yun tayo, hiling po namin na totally makarecover na po si Mrs. at magampanan niya sa muli ang kanya pong obligasyon sa pamilya, especially po sa inyo at sa mga anak. Ano po tayo? Opo. Ayan. Salamat po. Opo, before po ito magkasakit si Mrs., ano po yung trabaho po niya? Tendera lang din po. Huwag niyo sa lang tindera. ilalang na naman tayo. Alisin niyo po yung lang. Tendera po. Opo. Yun. So pareho po kayo nagtitinda. Ayan. Ano naman po yung mga tinitinda niya tayo? Sa bahay po, yung mga sari-saring Apo, sari-sari pong paninda. Okay. At least, habang siya ay nag-recover itong asawa niya, pwede Ongoing siyang pa naman, tatay, yung tindahan po ninyo. mayroon pa naman pong natirang konti. Okay. So, meron pang natirang konti. So, pag maayos na po, wala na kayong problema, palaguin niyo po ulit ang inyong pong tindahan para yung Opo. pinagkukunan po niyo ng pang-araw-araw, solved na. Sold na. Makabalik po sa dati. Opo. Ayan. At maliban dyan, tatay, sa ibinigay na tulong ng Ako Bicol Party List, itong hospital bill, ay tanggapin niyo po itong 10 kilong bigas mula sa aming program. Ayun. So, wala na po kayong iisipin pa. Thank you po. Patungkol po sa bigas, ulam na lang, tatay, ang iisipin po ninyo. Meron pa po. Meron pa? Ulam.
Meron pang Ay, hindi ulam? po. Joke lang. Humirit pa si tatay ng pang-ulam. Akala ko seryoso si tatay, ano? Opo. So maraming salamat po sa inyo, tatay. At mensahe niya na lang po kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol Party List. Maraming pong salamat po sa inyong programa. Sa tulong niyo po, marami pong kayong natutulungan. Sana po ano po kayo maging malakas para marami po kayong matulungan na malilit na katulad ng tao. Opo, hindi po kayo maliit, tay. Tayo po ay pantay-pantay, ano? Opo. Sa estado lang siguro tayo, ano? Opo. Pero ang pinaka-importante po, tay, ang kagustuhan po ni Congressman Saldi, lahat po ng ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong, lahat po ay dapat matulungan. Salamat po. Ayun, naniniwala na po kayo ng Ako Bicol Party List ay talagang katulong nakakampi pa. Opo. Ayun. Ayan. Maraming salamat. Sa muli, maraming salamat, Tatay Melvin Asis. Yan, sa iyong tiwala sa aming program. At ayan nyo po, meron po kaming staff at mismong si Ma'am LV ay tutulong po sa inyo sa mga susunod na proseso. Ayan. Opo. Maraming salamat. Balikan natin si Ma'am LV. Ma'am LV, maraming salamat po sa inyo dahil lagi po kayong naandito para po tumulong sa ating mga kababayang nangangailangan. So, tayo po ay tagasulat lang, instrumento lang po ng Panginoon and Kong Saldi na para tumulong sa mga Sabi nga ni Tatay Melvin, kayo po ay hulog ng langit. sana mahulog ng tuluyan. Yan. Ma'am LV, Apo. sa dinami-rami ng ating natulungan, kanya-kanyang mga kwento, ano po yung nararamdaman natin sa tuwing tayo ay naka-encounter ng mga ganitong situation? Since matagal na po ako sa BRSMC, kumbaga yung puso ko siguro durog na para sa mga pasyente na nangangailangan. Pero nabubuo ulit. Opo. Kailangan mabuo para sa pamilya, di ba? Opo. Pamilya tayo, may mga pasyente na humihingi ng tulong na sa atin nakasandal. Tayo yung lakas nila. Pero alam mo, Miss LV, ikaw yung tao na nadudurog yung puso dahil sa mga nakikita mong mga pasyente. Pero habang tumatagal, gumaganda ka. That is God's grace. Yan. Ano po yung sekreto natin, Ma'am Sekreto LV? natin. Paniwala ka lang sa Diyos. Apo. Di ba? Stay Sige. healthy. Gawa ka ng mabuti, huwag kang gagawa ng masama. Apo. Ayun. Tama yun. Pag gumawa ka ng masama, papangit ka. Papangit ka. Dapat puro lang good. Good lang. lang. Good faith, good deeds, para gumanda ka lalo. Ano? Whatever comes, kahit mabuti or masama, ipagpasalamat mo po sa Panginoon. Yun lang. Okay. So, Sige. pag may dumating sa iyong masama, pasalamat. Pero hilingin mo na pag hindi kinaya, Lord, kunin mo na ito, hindi ko na kaya. Parang gano'n, di ba? Tulungan niyo na po ako, Lord. Basta ang pinaka-point talaga ni Ma'am LV ay huwag makalimot, sa taas. Yan, Yun. yan mga ka-aksyon. Samantala, kasama naman natin ngayon si Nanay Leonila Volante, 76 na taong gulang na si Nanay, pero todo kayod pa rin bilang isang labandera para sa kanyang bunsong anak na lumalaban ngayon sa sakit na stage 5 chronic kidney disease. Magandang hapon, Nanay Leonila. Hapon po sa inyo lahat. Yan. Opo. Kayo po ay 76 years old. Opo. At nagtatrabaho pa kayo bilang labandera. Opo. Bakit po, ma'am, umabot po sa punto na sa ganyan pong edad na dapat ay Nakakaiyak naman. Oo, dapat nagre-relax na lang si nagre-relax na nanay. lang si nanay, ay kinakailangan niya pang maghanap buhay para sa kanyang bunsong anak na lumalaban sa sakit. Maaari niyo bang maikwento po sa amin, ma'am, kung paano po nangyari po yan? Kasi po, hindi ka po lalaban yan. Yung anak mo, kung mamatay, di mawawalan ako ng anak. Wala na akong kasama. So, siya na lang po ang kasama niyo po. Opo, sa bahay. Yung asawa niyo po, nay. Wala na po. So, talagang kayo na lang yung dalawang magkasama sa bahay po. Mayroon po naman akong kasamang isa pa. Dahil yung isang anak ko sa Maynila, kinuha ako para magbantay naman doon sa bahay namin. Habang kami wala. Oo. Ilang taon po itong bunsong anak po ninyo? 28 po. 28 years old po. Yes po. Siya ay nakapagtapos ng pag-aaral. Ano lang po, yung 2 taon lang po. Sa college po. Opo. So, paano po ito nagkaroon ng sakit po si
Partner, anak po iabot ninyo? mo kay nanay. Ayan Kung po, kuwan Nay. po, siguro po, nung nag-aaral pa siya, nakikita ko kung minsan sa bag, may mga ng mga pagkain bawal, Mga bawal, mga junk foods, junk food mga po. soft drinks. Oo. Yan. So, Yun paano, po. ano po yung, kailan po nag-umpisa na yung epekto, umepekto po itong sakit niya, ma'am? Ay, matagal na po yan. Kaya lang, sabi ko, Nuno, tingnan kita sa doktor. Sabi niya, wag na mama, at wala tayong pira. Wala tayong pera. So, kailan nyo na lang po nalaman na meron na pala siyang ganitong sakit na nasa stage 5, tama po ba? Stage 5 chronic Opo. kidney disease. So, kailan nyo po ito nalaman na ganito na pala kalala yung sakit niya? Noong pong January 3, pilit pong dinala ko siya dyan sa BR para patingnan ko nga yung paa niya may kwan dito. May sugat na. May sugat. So, hindi Tapos- madaling maghilom po itong sugat niya dahil epekto na rin ng kanyang sakit. Opo. Tapos, yun, siyempre, pagdating po dyan sa, sa hospital, kukuna ng dugo, ang ganun, examine, Opo. laboratory. Doon po nakita nila na yung anak ko may sakit na nga sa kidney. So, nung nalaman niyo po na meron siyang sakit, doon po kayo nag-umpisa na maglabandera muli? O talagang matagal na po talaga kayo Matagal na po. Mm. Dahil wala na nga yung asawa ko. Di- Buti naman, ma'am, meron pa sa yung nag-aalok na paglalabada doon sa inyong lugar. Kinukuha ko lang po yung mga maliliit lang. Nasa Yung kaya ko lang. Nasa magkano naman po yung kinikita po ninyo? Ang isang hapon po, mga 150, araw 2, ganun. Kung minsan nag-aalagaan ng bata, Araw-araw po yan, ma'am. hindi naman po lagi. Kapag alagaan ng bata, hindi naman po lagi dahil yung mga teacher na may mga anak, So, ikaw po yung oo, nagpapaala. iniiwan doon sa amin. So, binabayaran. Binabayaran Nasa po. magkano naman po yung binabayad? Dalawang daan po. 200. So, Opo. ikaw na yung maghapon na po yun na pagbabantay sa anak po nila. Paano nyo po na pagkakasya po itong kinikita nyo po na ngayon po ay meron pong sakit itong anak Ay, po ninyo? dibay-dibay na lang po. Kumakasya naman, ma'am. Kumakasya naman po. So, habang kayo ay nagtatrabaho, ma'am, sino po yung naiwan po sa pagbabantay po ng anak po ninyo? Ay, nagtatrabaho po ko doon sa amin. Dahil may So tubig kinukuha nyo naman. na lang po yung, Opo, yung mga labahan, labahin. tapos Oo. dun sa bahay po ninyo ay nilalaban po ninyo Opo. itong... Opo. Ilang- Matanong ko lang, partner, si nanay kasi binabanggit niya 150 to 200 yung binabayad po sa inyo. Papalaba, Depende po nagbabantay sa ng anak, lalabahin. ng bata. Paano niyo po napagkakasya nga po yun, Hindi. Nay? Pag tulog po yung bata, Opo, paano niyo po napagsasabay po yun? kung tulog yung bata, ilalagay ko lang doon sa malapit sa may lalabahan ko. Yung kita ko sana. So pinagsasabay niyo po yung pagbantay ng bata at paglalaba. Opo. Ay, ako napapagod na yan, no? Pero di 200 so 400 na po yun. Pag ganun po yung mga pagkakataon na pinagsasabay po ninyo. So paano niyo po napagkakasya yun sa isang pamilya na ganun po yung kita po ninyo? Gulay-gulay lang. Opo, gulay-gulay. Gulay-gulay. Opo. Bilib ako sa inyo, Lola, no? Kasi kahit ganun po kahirap yung buhay, naglalabada, nagbabantay ng bata, pero positibo po kayo sa buhay, Nay. Ang ganda po ng ngiti po ninyo. Masaya po kayo na kahit ganyan po kayo, ganyan na po yung edad nyo, nakakaya nyo pa po yun. Kahit na po, kung iisipin po talaga, parang sa katulad ko, matanda na. Opo. Hindi na po yun kaya. Pero, sabi nga ni Ma'am, ang ano daw,
Sa Diyos lang daw. Opo. Pero- nananalig. Pero, Lola, sa totoo lang, mahirap na. Mahirap Pagod po. na. Mahirap po talaga. Pagod na po. Pero kinakaya na, Lola. Opo. Alang-alang po sa anak ko. Mm. Ayoko Gaano niyo po kamahal yung anak niyo, Lola? Sobra po. Yun ang bunso ko. Opo. May mga araw ba, nanay, na talagang meron kayong sakit, masakit yung katawan nyo, pero kinakaya nyo po para makakuha ng pera? Opo. Paano nyo po nilalabanan po ito? Tinitiis na lang po ang sakit. Para ma-resolveran lang yung pangangailangan. Sa tuwing kayo ay matutulog, ano po yung palagi nyong sinasambit kay Lord sa taas? Sana po tulungan kami. Maalis na yung sakit ng anak ko. Magkaroon naman kami kahit kunting pira. Ganon. At sinabi nyo, nanay, na ito pong anak nyo may sakit ay bunso nyo pong anak. Ilan po yung anak po ninyo? 10. 10. Opo. So, Wala nasan na po, po. nasan po itong 9 na anak po ninyo, nay? Hinihiwalay na po dahil siyempre pag may asawa na, yung babae dadalhin na doon sa kanila. Opo, 10 Kung na. sa- 10. Sa 9 na anak po ninyo, meron po bang tumutulong po sa inyo? Meron naman po. Siyempre kung may mga anak sila naman, may nagsisipag-aral. Pero naaalala din po kayo, Nay, paminsan-minsan. Opo. Wala naman po kayong problema sa kanila na sila ay nakakalimot. Hindi po. Wala po. Talagang hirap din po sa mga buhay. Opo. Opo. So ngayon po, Lola, na andito po kayo, Nay, ano po yung pinakaalalahanin po ninyo? Bakit po kayo dumulog sa aming programa? Ay, ako po, pumunta po ako dito para po humingi ng tulong sa Ako Bicol. Dahil talagang wala po ako. Opo. Ano po yung pinakagusto po nyong mahinging tulong po sa amin? Mayroon po kasing bill na mahigit po 600 yun. Opo. Lagpas kalahating milyon po. 750,000. So, 650,000. opo, 650,000 po. Opo. So, yun po ang inaalala po ninyo, Nay. Nung naisip nyo po at nakita po nyo na ganun kalaki po yung hospital bill po ng anak po ninyo, ano po yung naramdaman nyo, Nay? Ay, para pong naupos na kandila. Hindi nyo po alam kung saan kayo Opo. kukuha. Kaya lang talagang yun ang sagi sa isip ko dito. Ayun. Nung nakita nyo po yung hospital bill, pumasok agad sa inyong isip po, pupunta ako sa Ako Bicol. Opo. Opo. So dahil dyan, Nay, tama po yung desisyon po ninyo. Dahil lumapit po kayo dito at nasa isip nyo po ang Ako Bicol Party List, para sa kahilingan ito, kasama pa rin natin ngayon si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Magandang hapon po. Ayun. So, Hindi ko alam Kahit na si Ma'am LB ay si naging nanay kasi, emosyonal. di ba? Nanay din tayo, di ba? Yung mahal na mahal niya yung anak. Nakita ko kay nanay kung paano niya tiisin yung hirap. Di ba nanay ka, yung anak mo napakarami, pero still, kahit malalaki na sila, yung anak niya ngayon is... Ang dialysis kasi, Mari, para malaman po natin lahat ng mga nanonood. Ang dialysis patients po, minsan may mga topak na sila. Hindi yung may sumpong, hindi naman nanay topak na nasisiraan, di ba? May sumpong po sila na mainitin ang kanilang ulo. But still, si nanay nandun yung tiyaga, yung pag-aaruga niya sa anak niya na kailangan Yung niya pasensya. bubuhatin niya yung anak niya, minsan yung anak niya papagalitan siya. Kasi yun yung nararamdaman ng pasyente na minsan, di ba, hindi mo na kayang gawin. Yung aburido na sa aburido ka na buhay. sa buhay. Oo. Hindi niya alam na nasasaktan na yung nanay niya, nahihirapan din. Pero still, yung nanay pa rin talaga. As in, ang nanay, hindi natatapos yung pagmamahal sa anak ng binanganak lang natin. Ano, nanay? Opo. Kaya bilib ako kay nanay kahit ganyan na yung edad niya. Sana may nanay din po ako, no?
Kasi kami maagang namatay yung nanay namin, naiiyak mo ako sa'yo. Pero still, nanay, kahit basta po lumapit kayo sa amin tungkol po sa hospital bill ng anak ninyo, gagawin ko po ang lahat. Si Kong Saldi po, may instruction na po sa akin. Si Kong Pido and si Speaker po, ang ako Bicol Party List, instructed na po ako pagdating po sa pagtulong sa inyo. 15 years na po ako nasa ako Bicol sa pagtulong. Kumbaga, nandun na tayo sa punto na kung pwede lang ibigay na po lahat, pati pag-aruga sa pasyente, gagawin na natin. Kaya lang po, hanggang may limitasyon, nanay, kasi may sarili tayong pamilya. Hindi ko naman po pwede ibigay ng 100% yung ano ko sa pasyente. Pero po yung pagtulong at yung pagpamanalangin po sa Diyos, na sana makaya nyo lahat ng hirap, gagawin ko po yun, nanay. Ano po? Yung hospital bill po, nanay, hindi nyo na po yung problema. Maraming salamat. Sagot na po yun ng Ako Bicol Party List ni Kong Saldi and ni Kong Pido ng Ako Bicol po. Wala na kayong po problemahin sa bayad sa hospital. Libre na po kayo. Makakauwi sila maring ngayon. Kasi hindi Ayun. pa sila nakakauwi. Kailangan natin silang tulungan para makauwi. So tayo na lang yung hinihintay para, or tayo yung magiging kasagutan. Yes po. Way para makauwi na sila ng bahay. Yes po, kasi po si nanay, separate po kasi yung ano ng mga pasyente. Si nanay kasi, kumbaga balik-balik na po siya sa ospital. Yung anak niya po, parang suki na kumbaga po ng hospital. Ang dialysis kasi is lifetime. Yung lifetime treatment. Hindi siya yung matatapos lang, katulad ng cancer na iba lang, ibang session, tapos na. Ang dialysis po kasi lifetime yan. Lifetime Ayan, treatment. nanay, napakinggan niyo po si Ma'am LB. Sasagutin na po ng Ako Bicol Party List yung hospital bill po ninyo, hospital bill ng anak po ninyo, nay. Ano po yung nararamdaman niyo ngayon, nay? Labis-labis po akong nagpapasalamat. Nanay, ngayon po ibibigay namin mismo yung guarantee letter na pambayad natin sa hospital. Sasamahan ko po kita sa hospital, pabalik tayo doon. Sasamahan kita doon para ibigay po sa social worker ang guarantee letter nang wala po kayong babayaran. Ayun. Uy, So nandito na, maraming salamat iabot po. na natin ng Ma'am LB, ano? So mamaya na natin paanuhin kay nanay. Yan, nanay, tingnan nyo po yan, ay hawakan nyo na po, nay, at yan po yung guarantee letter na dadala nyo po doon sa ospital para po makauwi na po kayo, nanay, na wala pong babayaran. Ay, maraming salamat po. Apo, ano po yung masasabi nyo po kay Congressman Saldi ko po, kay Congressman na Pido Garbi ng Ako Bicol Party List? Ang masasabi ko lang po, maraming salamat po sa kanila. Sa tulong nilang ito, hindi ko po makalimutan. Kami po, Lola, ay saludo po kami sa inyo. Dahil sa hirap ng buhay, sa kalagayan po ninyo, ay naandyan pa rin po kayo, naninindigan at ginagawa po yung obligasyon bilang isang nanay. Iba talaga, partner, ang pagmamahal ng isang ina. Tunay yan, partner. Totoo po yan. Yan, kung meron ka nanay na mensahe doon sa mong anak, sa iba mo pang anak, ma'am, ano po yun? Sana, Yan, sana huwag silang magbago. Tulungan naman nila ako. Sige po, nay. Yung sinasabi niyo pong tulungan ka ng anak po niyo. Siyempre po, kung mayroon naman silang Opo, pala. medyo Kung nakakaraos-raos. Oo. Sa buhay, di sana maalala naman ako. Ayan. Isa din yun, partner, sa inaalala ni Lola. nanay. Pero alam nila, nanay, na naglalabandera ka at nag-aalaga pa ng bata. Opo. Alam nila. Opo. Yan, ano yung sinasabi nila? Ano yung sinasabi? Sabi nila, wag na daw po akong gumawa noon dahil baka kung ako naman daw Magkasakit. Magkasakit, tama po. Opo. Pero ano yung sinasabi mo po sa Pero kanila? ako naman, kung hindi ako magtatrabaho, paano naman ako? Aasa lang na akong aasa sa kanila. Pero ando naman po sila para tumulong, nagbibigay naman po, or kaya nyo po ginagawa yan dahil wala po kayong nakukuhang tulong mula po sa kanila? Kawawa naman po yung mga apo ko kung magkulang.
So, ibig sabihin, pati po yung mga apo po ninyo na inaalala po ninyo. Siyempre po naman, Meron po kayong mga apo na nasa inyo pong poder? mayroon po. May isa. Pero nabibisita ka naman nila, ma'am, itong siya mong anak dyan sa bahay po niya. Ay, opo. Pag pag Sabado at Linggo. Pag walang trabaho, nandyan sa amin. Apo. Sige po, Lola, no? Kami po ay natutuwa na nahihirapan, pero wala po kaming magawa, Lola, kung hindi, eto po ay saluduhan na lang po namin kayo, Lola, dahil kayo po ay talagang tunay na nagsasakripisyo para po sa iyong mga anak, Lola. Opo. Pero at least, Lola, gumaan-gaan na po yung pakiramdam po ninyo, ano? Dahil yung pinaproblema niyo po ngayon, yung hospital bill. Opo. Opo. Sagot na po ng Ako Bicol. Ngiti naman dyan, Lola. Ayan. Ayan. Doon naman muna tayo, Lola, sa brighter side, ano? Doon muna tayo, Lola. At least, iwan muna natin, isang tabi muna natin yung problema. Ngiti muna dyan na napaka-sarap tingnan. Yan. Ayan ang kagandahan, partner, ng kumbaga ugali ng mga Pilipino na sa kabila ng hirap ng buhay, talagang hindi nila nakakalimutan ngumiti. Oo, parte na yan ng buhay natin mga Pilipino, di ba? Ngiti lang, ano nanay? Kahit, sabi nga, sa mga Bicolano tayo, partner, problema lang Problema yan. Bicolano tayo. Di ba, Lola? Tayo ay Uragon. Ayan. At hindi lang dyan, partner, nagtatapos ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. At eto naman, Lola, tanggapin niyo po itong isang sakong bigas. 10 kilo po yan, Lola, mula po sa aming programa. Maraming salamat po. Apo, wag po kayong mag-alala sa pagbuhat niya, Nay, dahil tutulungan po namin kayo, Lola. No? Mabigat po yan. Kaya po? Kaya po. Ay, kaya. Talaga si Lola. At kasama pa rin natin mamaya si Ma'am LB. Dahil meron pa tayo, Ma'am LB, na tutulungan. Isa pa. Kaya pa. Kaya. Ayan. Ayan. Kakayanin. Apo. Apo. Maraming Sa muli, salamat sa muli, Nanay. Maraming salamat po. At sasamahan ka po mismo ni Ma'am LB para makauwi na po kayo ng ospital. Ayan, at sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang anak humingi ng tulong mabayaran ang hospital bills ng kanyang ina na inatake ng mild stroke. Ang kanyang kwento at ang Ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List. Abangan. Huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos
paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa Giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Saindong Gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang tabang. Ora Mismo mismo. sa ating tabang medikal. Ito mga kaaksyon, kasama natin ngayon si Lynn Sanaw at ang kanyang alalahanin ang hospital bills ng kanyang ina na umabot sa kalahating milyon. Magandang hapon sa iyo, Lynn. Magandang hapon din po sa inyong lahat. Apo, kamusta na po ang kalagayan po ng Ang- ninyo? Okay na po yan, Nay. Apo. Sa kasalukuyan po, ang nanay ko, nagre-recover po siya. Nasa bahay na po. Opo. So, nagre-recover na siya from Nagre-recover. operation. Pero continuous pa po ang infusion niya para sa recover ng spine niya. Opo. So, So, meron pa po continuous itong po ang medication, tsaka yung therapy po. Ayan. So, kailan po ito na hospital pong nanay po ninyo? Nadala ko po dito sa BR noong July 27. So, kailan po Na-admit ito siya. na-operahan? Na-opera po siya noong August 2. And then, discharge po siya noong August 11. 11. So, anong uri ng sakit po ito iniinda ng... Cervical po. Cervical po, yung spine niya po. Explain ko na lang paano po. Apo. Yung spine niya po, yung disc ng spine niya, naipit yung nerve. Kung saan yung lahat ng lakas ng isang tao, doon nanggagaling. Kaya nawalan ng lakas yung kaliwa niyang katawan. As in, walang lakas na. Ayan. Hindi na siya makahawak, hindi na lahat. Iyan ang pinakadelikado sa pagkakaalam ko, iyan ay spinal Apo. cord. Kasi minsan, pag tinamaan ka nito, minsan hindi nakakalakad talaga. Hindi na po talaga siya nakakalakad. Ayan. So, bakit po umabot po sa kalahating milyon po itong hospital? Yung po pong nilagay na bakal sa spine niya is umabot po ng 488,000. Yun po, yung bakal pa lang po yun. Wala pa po yung mga gamot doon. Wala pa yung mga gamot. Nasa magkano po yung mga gamot po, mga Umabot po, actually po, umabot po yung bill ko ng 913,000. 913,000. Tapos binawas po yung senior niya tsaka PhilHealth. May natirang 688,000. Yan. Nasa ilang taon na po itong nanay po ninyo? 71 years old na po siya. Ayan. Abang siya po ay nasa ospital, saan po kayo humuhugot ng panggastos niyo po? Mga kapatid niya po, nagbibigay naman ng cash assistance kahit pa paano. Tapos kami po, mga kapatid, tulong-tulong din po hanggat kaya. Ayan. So, medyo malaki pa yung pinakakailangan. Ay, opo. Opo. Magandang hapon po, Ma'am Lynn. Hello po. Apo. Hello, ma'am. Apo. Kayo po ay may sarili na din pamilya, mga Opo. anak. Opo. Apo. So, ano po yung hanap buhay po ninyo ngayon? Ako po ay raketera po ako, online seller, ahente po. Apo. Kung ano po yung nagtitrends, doon po ako. Kasi ang hirap po eh. Dati po akong nag-aahente ng mga bahay at lupa, kaya lang po, humina po ang bentahan ngayon dahil sa kompetensya. At wala na rin po mga buyer. Gusto ko yun at Ma'am Lynn na raketera. Ako din ay isang raketera. Kailangan po Oo. para sa anak ko. Tama. Laban lang hanggang malakas pa, no, ramakit tayo hanggang kaya. Opo. Pero paano po nagiging sapat? Ito pong mga kinikita po ninyo para po sa pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi lang po kasi isang racket ko eh. Ano Kailangan pa? ko po. Ayun po, yung nagre-real estate po ako na freelancer po ako. Ayan. Yun po. Connected po ako sa mga broker din. Pag sinuswerte po, nakakabenta. Pero noon yun. Pero ngayon po ang hirap. Nag-focus po ako sa pagbebenta ng mga bags, ganyan, damit. Inaangkat ko po sa Divisoria, minsan sa Baclaran. Opo. Tapos, ino-online ko po yan. So, Parang mga shop. paano po mag-online ang isang Lynn? Sige nga. Hindi po ako nagbebenta. Ano lang po, yung posting lang po. Posting. Opo. So, Hindi hindi ako ka magaling. nagiging online seller na talagang live. Ay, hindi po. Hindi ko po Oo. kaya yun. So, ginagawa nyo lang Posting po, parang sa mga So, magkaiba kami, marketplace. partner. Magkaiba kami. Marketplace. Parang, So, sa'yo yung pamain, Pamain, Ay, yeah, hindi po. ganyan. So, hindi mo yung ginagawa. Picture lang po ako. Marketplace lang po ako. Okay. So, kumusta naman? May panahon pong okay, may panahon din pong hindi. Ganyan talaga sa Opo, sa buhay sales ng po. negosyo, sa pagtitinda. Talagang merong mga matumal na araw, meron ding mabenta. Ano po? So, nung malaman nyo po na ganito po kalaki, yung bill po ng nanay po ninyo, ano po yung naramdaman po ninyo? Ano po yung pumasok sa isip po ninyo? Hindi po namin alam. Actually, emotional pa rin ako hanggang ngayon kasi ang laki. Ang laki po. Tapos yung nanay namin, ayaw na magpagamot kasi ayaw niya kaming mahirapan. Sabi ko, hindi, kakayanan namin itong magkakapatid. Opo. Hihingi tayo ng tulong, maraming tutulong sa atin. So, ibig sabihin, nakita po ng nanay nyo yung bill po na yon.
po namin sinabi, kaya alam, nakarating pa rin sa kanya, hindi ko alam kung paano. Kasi ayaw namin malaman niya, kasi dagdag pa yun sa, isipin niya po eh. Pero nalaman niya po yun, sabi niya, kaya ba? Sabi ko, huwag niyo nang isipin yun. Maraming tutulong sa atin. Kasi yun ang pinangako sa akin ni Dr. Lucena, na nag-refer sa amin sa BR. Basta matyaga ka, masipag ka, mairaraos mo yan. Opo. Ate Lynn, paano niyo po naipaglalaban yung, or I mean, saan or kanino po kayo umuhugot ng lakas? Prayer. Dasal. Opo. Ano po yung usual na pinapanalangin po niyo? Ako po kasi, active po akong lingkod simbahan. Isa po yan sa, may mga prayer warriors pa ako na tumutulong. Pray lang, okay na ako eh. Sabi ko yung pera, mahahanap ko yan, gagawin ko ng paraan yan, pero yung dasal, yung lakas, yung kailangan ko yun eh, kasi nanghihina rin po ako eh. Apo. Bilang panganay. Panganay po kayo. Ilan Apo. po kayo magkakapatid? 3 po. 3. So, tinatago nyo na lang po yung minsan nanghihina din po Umiyak kayo. po ako mag-isa talaga. Sorry po Okay lang po yan. So, Gano'n niyo po ito kamahal, itong nanay po ninyo? More than my life, syempre. Hindi ako magiging ganito kung hindi dahil sa nanay ko. Ayan. At ngayon, partner, nakita Kanina, naman partner, natin yung pagmamahal ng isang ina. Ngayon, pagmamahal ng isang anak. Opo. So, kompletos Ricardos tayo dito, partner. Pero ngayong araw, yung tinampok natin, puro hospital bills. Hospital bills. Ang lalaki ng mga hospital bills. Pero, a good thing, partner, dahil yung mga patient ay nagre-recover na. Nagre-recover, tama. So, ano po yung pinakahiling po nyo ngayon, ate, na naandito po kayo? Malaking chance na ako po na nabigyan ng pagkakataon makilala si Ma'am LB dahil po sa malasakit or sa social worker. Pinakilala po siya sa akin. At sobrang thankful po talaga ako na napakadali niyang kausap. Wala akong masabi. Kumbaga yung kung paano niya ako in-entertain, kung paano niya ako binigyan ng pag-asa na wag na ako mag-alala. Ayun. So, ganyan po si Miss LB. Kaya po tumatagal po yung buhay ni Miss LB. Dahil kasama po yan sa pinirmahan po na obligasyon niya sa buhay na ako ay mananatili dahil eto marami pa ang taong tutulungan. Yan po ang ipinangako niya kay Lord. Kaya naandito si Miss LB. Tanungin na kaagad natin si Miss LB para sa kailingan. Kasama natin ngayon si Miss LB, ang coordinator. Miss LB. Para maubos yung luha ka dito, Maria. Oo. Kasama yun, Mare, sa pagmamahal ng asawa. Nanay sa anak, ngayon naman anak sa nanay. Ayun. Di ba, Ma'am LB, nakita mo kung paano iba-ibang level ng pagmamahal ng tao. So kami po, si Kong Saldi, nandun po sa pinakamataas na level ng pagmamahal sa mga Pilipino, sa mga Bicolano. Ano po? Kung tayo, nasa level lang tayo ng pamilya natin, siya po buong Pilipinas. Imagine natin kung gaano siya kalaking tao, kalaki yung puso niya para sa atin. Ano po? Sinabi naman po niya, nung sinend ko po kaagad sa kanya, yung details ng pasyente ninyo, kinuwento ko po sa kanya yung tungkol sa pasyente, yung tungkol sa hinihingi ng anak. Sinabi po kaagad ni Kong Saldi, LB, go ahead, tulungan mo yan. Wala po siyang ibang sinabi, go ahead, tulungan daw kita. Ayun. So yung go ahead na yun, meaning to say, Miss LB, yung halaga na kinakailangan nilang masolve ay ibibigay ng Yes Ako po. Bicol. Yung pong sabi ni Kong Saldi, LB, go ahead. Ibig sabihin, pag sinabi niya pong gano'n, ako ang bahala sa inyo. Siya lang po tagasabi na sa kanya na ako nakikinig. Ano po? Kasi siya naman po yung boss namin. So kung ano po ang sinabi niya, gagawin ko po, tagasulat lang po ako, nanay. Sa Ako Bicol Party List po, naniniwala ako na walang imposible. Dahil naging pasyente din po ang kapatid ko ng Ako Bicol. Tumulong sila sa amin. Sila lang yung party list na tinulungan kami ng walang ibang hinihinging kapalit. So kaya po ako naging volunteer ng Ako Bicol. Volunteer po ako ng 4 years, ate, naniwala kasi ako na tumutulong talaga ang Ako Bicol. Kaya maniwala ka po, ipagmarites mo na sa lugar ninyo na Ako Bicol po ay talagang tumutulong. Witness po tayo, tayong lahat, tayo po ay natulungan. Ibibigay ko po ngayon mismo, ibibigay natin yung guarantee letter kay ate. Sasamahan ko po kayo para wala na kayong babayaran. Ayun. Ano po yung masasabi po nyo, ate? Grabe yung blessing.
Dito po yung guarantee letter, ate. Yung mga taong ginamit ng Diyos, isa po si Ma'am LB at ang Ako Bicol Party List. Grabe yung, sana lalo pang lumaki itong programa ninyo, yung, mas marami pa po kayong matulungan na katulad naming kapusapalad talaga sa mga ganitong sitwasyon na more than willing po kayong tumulong dun sa mga talagang in need talaga po. Katulad ni Ma'am LB, sa magandang halimbawa sa mga taong gustong tumulong. Kasi bawat buka po ng bibig niyan, mararamdaman mo yung generosity niya eh. Hindi lang po dahil sa financial, yung malasakit, Opo. yung love, Yun yung ang care. pinaka-importante. Opo. Alam niyo po, kung si Ma'am LB, maraming pera, lahat po yun ibibigay po sa inyo sa mga nangangailangan. At yung kagustuhan niyang ampunin lahat, kaya gugustuhin niya. Kaya lang, syempre, sabi nga ni Miss LB, may mga limitasyon dahil meron din po siyang pamilya. Pero ang pinaka-importante, yung tulong po na kinakailangan po ninyo ay maiaabot po sa inyo. Sobrang pasasalamat, Ma'am LB, sa tulong mo na mailapit kami kay boss. Sa inyo din po, sa pagkakataon, opportunity na makapagpasalamat ako na sa wakas, makakatulog na rin ako. Ay, yun. Maharap ko na yung anak ko. Bakit po? Hindi niyo po nakakasama? Ay, opo. So, dahil solved na yung problema niyo po dito, makakauwi na po kayo at makakasama niyo ng anak niyo. Opo, praise God. Pinabalikan ko naman po si Mama every month po talaga. Kaya lang, may mga pangyayari pong hindi natin kontrolado talaga. Opo. Ngayon po ba nakakagalaw na at nakakatayo na din? Hindi pa. Hindi pa po pwedeng umupo kasi yung spine niya po delicate pa daw. Opo. So unti-unti po, kasama po yun sa rehab niya. Sinabi naman po ng doktor na ang recovery niya talaga is matagal. Opo. Pero ang pinaka-importante, May chance po. May chance. Opo. Yun, doon kami kumakapit sa Opo, chance na yun. tama po yan, Kahit ate. 1% lang yun, basta sinabing may chance, kakapit good kami thing. doon. Opo. Opo. Thank you so Maganda much na lang po. po. Iabot na natin, Miss LB, ang kanyang guarantee letter. Ito po yung kanyang copy. Ito po yung ating copy pa-receive na. Opo. So, ayan po, Ate Lynn, pirmahan niyo po yan, tanggapin niyo po yan, at yan po yung dadalhin niyo po sa ospital para po ay makalabas na po kayo. I mean, wala na po kayong aalahalahanin pa. Opo. Yan. Yun. Yan Sa inyo ang po yan ay isang kopya. kopya. Ibalik po natin ito kay Miss LB. Ayan. May mensahe po kayo kay Congressman Saldi at sa Ako Bicol. Gusto ko pong magpasalamat. Hindi ko man po kayo nakikilala pa or nakikita ng personal. Gusto ko pong mag-thank you ng sobra-sobra sa inyo dahil may mga katulad pa po pala ninyong handang tumulong sa mga katulad namin na nangangailangan. Sana po patuloy pang lumaki itong programa nyo at marami pa kayong matulungan na katulad namin na nangangailangan. Sobrang thank you sa inyo sa buong production at sa inyo po, ma'am. Salamat po, Ate Ma'am Lynn. LB, thank you so much. Salamat po, Ate Lynn, sa inyo pong panalangin at yun din po ang aming palaging hinihiling sa Puong May Kapal na tumagal pa po ang aming programa para po ay patuloy pa kaming makatulong din po sa ating mga nangangailangang mga kababayan, kasama po si Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List. Ayan, sagadin na natin ang tulong natin, partner. Maliban dyan sa hospital na ibinigay ni Ma'am LB ng Ako Hospital Bicol. bill, partner. Guarantee letter. Guarantee letter. Okay. Yan, sa Wag hospital hospital bill. partner. Ayan, guarantee letter ng Tuwa hospital siya. bill. Ayan, Oo. tanggapin niyo po itong isang sakong bigas na naglalaman po ng 10 kilong bigas. Ayan. Malaking tulong po. Natuwa ako, partner, sa iyo, ibibigay mo yung hospital. Sabi Guarantee letter ng sabi ni hospital Ma'am Lynn, bill. aanin ko yung hospital. Opo. Oo, parang hindi niya kaya i-manage yun. Oo. Ayan. Ayan, at least na palitan na ng tuwa at saya itong si Nanay. Thank you so much po sa pabigas. Malaking tulong din po yan sa amin. May mensahe po kayo sa nanay po ninyo. Ako, ang mensahe ko sa mama ko, kapit lang, ma. Nandito lang kami mga anak mo, anytime. Yon. Nagiging emotional ako pag nanay ko, sorry. Opo, ramdam ko po yan kasi mabuti po kayong anak sa nanay po ninyo. Ano po? Mahal na mahal niyo po Sobra. si mama. Okay. Maraming salamat po sa inyo, ate. Maraming salamat, Miss LB. Grabe, bumubuhos pa yung luha mo talaga, Miss LB. Marami tayo ngayong partner na natulungan tatlong mga nangangailangan ng
solusyon sa kanilang hospital bill. So, ayun po. Yan, eto naman mga kaaksyon, mga mangingisda sa Camarines Sur na labis na naapektuhan ng nagdaang habagat ora mismong nakatanggap ng pangunahing tulong mula pa rin yan sa Ako Bicol Party List. Ang ilang mga kaganapan sa ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List, balikan muli natin at panoorin po natin ito. Matay mo, Congressman Salde. Dawa para paano natabangan kami sa samuyang pang-aralda. Salamat po sa Ako Bicol sa pinangayuda po sa muya. Ako lang tabang po nila. Salamat po kay Congressman Salde. Salamat. Salamat po kay Kong Salde at si Ako Bicol Party List. Salamat kay Kong Salde at saka sa Ako Bicol na ibinigay nilang tulong sa amin. Mga taga-Kalabagan, nagpasalamat po kami kay Kong Salde dahil po sa saya ng effort na matawanin ayuda ang Kalabanga, lalo po ang mga para sila na sarili. Utang pasalamatan ang Ako Bicol at lalong-lalo na kay Congressman Salde ko, sayang pag-iriba, Congressman Garbin. Salamat sa suporta sa Samuya. Sa Muya pong ang dakulang pasalamat sa Ako Bicol, kay ko, Saldi ko, sa tabang na tinaon niya sa Muyang Unyan, padagos pa din po ang pagtabang kasi dakulang pong pasasalamat mi sa pagtabang po sa Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Tuloy-tuloy ang tulong. Walang pinipiling panahon, walang pinipiling oras, walang pinipiling araw, linggo man yan or Sabado. Tayo po ay maghatid ng tulong. Ganyan po kabait ang ating Congressman Saldico, ganyan po katibay ang ating Ako Bicol Party List. Naghatid ng tulong sa kahit anong panahon at kahit anong oras. Salamat po, Ako Bicol! At yan mga kaaksyon ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga At hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan.